ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa mga bahay na kinalakhan natin noong tayo'y mga bata pa, marami tayong naipong alaala. Mga alaala na masasaya na binabalikan natin sa ating pagtanda. Ikaw kabarangay, ano ba ang alaala mo sa lumang bahay ninyo? Dear Papa Dudut, may mga alaala na gusto mo na sanang kumawala pa. Pero hindi mo magawa dahil nakasunod ito sa iyo at parang tinatalo pa ang anino mo. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ellen, 35 years old, single at isang bar singer sa Japan. Hindi ko naman nakahiligan ng pagkanta pero yon ang talentong pinagkaloob sa akin ng Diyos. Kaya siguro yun na rin ang ginamit ko para makatakas sa kahirapan. Hindi kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Pangarap ko pa namang maging isang teacher pero hinarang ang pangarap kong yon ng kahirapan. Isang taon lang ang inabot ko sa kolehiyo. Isang taon lang pinatikim sa akin ang pangarap kong maging isang guro. Hanggang isang araw ay sinabihan ako ng nanay ko na tumigil na ako sa pag-aaral dahil hindi na niya kayang bayaran ang tuition ko. Sinabi ko sa kanya na magtatrabaho ako at hinayaan niya naman ako. Sa simula ay nakayanan ko pang sustentuhan ang pag-aaral ko. Pero dahil maliit lamang ang sahod at kinailangan ni nanay ng katuwang sa mga bayarin sa bahay, kaya kinailangan kong magpaalam sa kolehiyo. Nagtrabaho ako para may pangtustos sa mga bayarin sa bahay. Wala na rin kasi akong tatay at wala rin kapatid na pwedeng makatulong sa akin sa mga gastusin. Namatay na si tatay bago pa man ako makatungtong sa kolehiyo. Huminto na rin si nanay na magtrabaho dahil hindi rin naman ganong kalaki ang kinikita niya. At napapagod lang siya dala ng kanyang edad. Ako na ang umako sa lahat, Papa Dudut. Hanggang sa pinalad ako at may nakarinig ng boses ko habang kumakanta ako kasama ang mga kaibigan ko sa isang videoke bar. Na-recruit ako para mag-Japan. Umoo ako kaagad. Kung yun ang paraan para makaahon na sa hirap, Papa Dudut. 25 anyos ako nang makapag-Japan. Pinaghirapan kong ipunin ang bawat natatanggap kong sahod at tip para makabili ng bagong bahay. Nakapagpagawa na ako ng bahay sa awa ng Diyos. Lagi ako nakikibalita noon kay nanay sa bahay at positibo naman lagi ang feedback. Excited na ako noon na matirhan sa wakas ang bahay na pinaghirapan ko. At nung umuwi ako nitong nakaraan ay nalaman kong ayaw palang tumira ni nanay doon. Bakit ba nakasimangot ka riyan? Nagtataka lang po, Nay. Nagtataka saan? Ilang taon nang nagawa yung bagong bahay natin. Pero hindi ko maintindihan kung bakit hindi pa rin kayo lumipat dun habang nasa Japan ako. Nakatamaran ko na sigurong maglipat. Pag may pinaplano kasi ako, sinusumpong ako bigla ng rayuma o kaya may hindi magandang nangyayari. Lagi na lang po ba? Ilang taon na yung dumaan. Wala kahit isang araw na swerte at maayos ang kalagayan nyo para makalipat? Wala rin akong kasama na mag-aasikaso. Ang tita Net po, nasa kabilang bahay lang siya. Pwede naman siyang mapakiusapan para makapaglipat na tayo. Ayoko nang abalahin pa ang tita Net mo. Busy na rin yun sa mga apo niya. O ikaw ba? Anak, kailan mo ba ako bibigyan ng apo?
Nay, wag nating ilihis ang usapan. Maghahanap ako na maglilipat ng mga gamit natin habang hindi pa ako bumabalik ng Japan. Huwag ka nang mag-abala. Ako na lang ang mag-aasikaso. Magpahinga ka na lang at sumama sa mga kaibigan mo rito sa Pinas. Magkumustahan kayo. Ako nang bahala rito sa bahay. Lagi niyong sinasabi na kayo na ang bahala pero nung hinayaan ko kayo, parang wala naman nangyari. Hindi ko lang talaga maharap dati. Kahit magtanong ka pa sa mga kapitbahay natin. Nasasayang lang kasi yung pinagawa kong bahay doon. Baka mas mauna pang tira ng mga ligaw na kaluluwa. Alam mo anak, isa rin yan sa mga dahilan ko kung bakit ayokong lumipat. Paano kung pinamahayan na yun ng mga multo? Lalo maraming bakante at masukal na lote ron. Mas okay na rito sa bahay natin ngayon. Laging nabibless ni Father Sanchez. Hindi makakapasok ang kahit anong klaseng multo. Kahit mayamang multo pa yan. Di ipabless natin kay Father Sanchez yung pinagawa kong bahay. Hindi kasi lumalayo ng binibless na bahay si Father Sanchez. Yung malapit lang ang gusto niyang i-bless na bahay. May katandaan na rin kasi. Hindi na kayang bumiyahe. Kung ganun, maghanap tayo ng pari na malapit lang dun sa bahay at bata pa. Pwede na po ba yon? Pag lumipat tayo, mamamahay ako. Matagal pa naman bago ako masanay. Kung lumipat na sana kasi kayo noon, di sana sanay na kayo at hindi na po problemahin kung mamamahay kayo ngayon. Malungkot dun, sigurado ako. Mag-isa lang ako. Buti sana kung hindi ka na babalik ng Japan para kasama kita ron. Tignan mo nga. Isang buwan na lang, babalik ka na naman sa Japan, maiiwan na naman akong mag-isa. Marami kayong makikilalang kapitbahay doon. At saka pwede kong pakiusapan lagi si Tita Net na dalawin kayo. Ako na magbabayad lagi ng pamasahe at pagkain niya. Para may kasama lang po kayo habang nasa Japan ako. Sabi ko nga, wag mo nang abalahin pa ang Tita Net mo. Nagbibigay lang po ako ng mga pwedeng solusyon para matapos na yung mga rason nyo kung bakit ayaw nyo pa rin lumipat dun sa bagong bahay natin. Ang dami kasing dapat isaalang-alang. Hindi basta-basta ang paglilipat. Kaya nga nagmamadali akong makauwi dito sa Pilipinas para matulungan na kayo sa pag-aasikaso sa paglilipat. Hindi na ako masaya na hindi pa rin kayo lumilipat. Ilang taon ko na kayong pinagbigyan, Nay. Ako naman ang pagbigyan nyo ngayon. Nasasayang lang yung upa dito sa bahay. Yung upa na ginagamit ko galing sa pensyon ko at hindi galing sa padala mo. Lahat ng pinapadala mo napupunta lang sa pagkain ko at ibang pangangailangan. Yung karamihan nasa bangko, hindi ko ginagalaw. Kaya nga sayang naman na napupunta lang sa upa yung pensyon nyo. Sana pinangbibili nyo na lang ng mga gusto nyong gamit o panlibre kay Tita Net kapag sinasamahan niya kayo. Ang daming pwedeng gawin sa pensyon nyo, Nay. Wag na sana upa rito sa bahay kasi may sarili na tayong bahay. Naintindihan nyo po ba? Ako naman ata ang hindi mo maintindihan. Sabihin nyo sa akin, Nay, kung paano ko kayo iintindihin. Kasi hindi ko talaga maintindihan kung bakit mas pinipili nyo pa rin manirahan dito sa lumang inuupahan natin. Puro nasira, mainit na at masikip. Ang laki ng bahay na pinagawa ko para sa inyo. Hindi mo talaga ako maintindihan. Umiling si nanay at saka ako iniwan para pumasok sa kanyang kwarto. Napansin kong nagtampo na siya, Papa Dudut, kaya hindi ko na inulit ang pangungulit ko sa kanya na lumipat na. Malit lang ang inuupahan naming bahay na yon at sakto lang para sa aming dalawa at minsan ay kulang pa. Hindi papasok ng bisita dahil masyadong masikip para malakaran. Doon na unang tumira si nanay at tatay bago pa man din ako isinilang. Nasanay na ako roon noong bata pa lamang ako hanggang bago ako mapadpad sa Japan. Alam ko ang bawat karupukan ng bahay na yon. Yun nga ang isa sa mga naging dahilan ko para magsumikap sa ibang bansa. Gusto ko na ng komportable, maluwag at magandang bahay. Nakapagpagawa naman ako at nakuha ko ang pangarap kong bahay. Pero tila naging hadlang si nanay
para maranasan ko yon. Nagsinungaling noong una si nanay sa akin. Ang sinasabi niya ay doon na siya tumitira sa bagong bahay namin. Pero paminsan-minsan daw ay bumabalik siya sa inuupahan at luma naming bahay kapag gusto niyang makasama sina Tita Net. Noong una ay hindi ko naman yon pinagbabawalan dahil gusto ko rin namang may nakakasama si nanay. Pero nalaman ko lang na hindi pala totoo yon. Ni minsan ay hindi pumunta si nanay para matulog doon sa bahay na pinagawa ko. Totoong pinupuntahan niya pero para lang linisan kapag napupuno na ng alikabok o di naman kaya kapag kakatapos ng bagyo. Pero hindi siya nanatili roon ng isang buong araw o isang buong gabi man lang. Kaya nagpasya na akong umuwi muna ng Pilipinas para makumbinsi siyang lumipat na. Kinausap ko na rin ang 55 anyos na tiyaheng kong si Tita Net tungkol sa bagay na yon. Ay nako, ilang taong ko na pinagsasabihan ng nanay mo na lumipat na dun sa bahay na pinagawa mo. Aba, kaswerte na nga niya at maraming naghahangad ng sariling bahay. Pero siya naman tong tumatanggi ron. Hindi niyo po ba siya makumbinse para makalipat na bago ako bumalik ng Japan? Nako, ang problema riyan, kahit makumbinsi mo siyang lumipat doon, baka bumalik siya ulit sa dati niyong bahay kapag nakaalis ka na ng Pinas. Kilala ko ang nanay mo, alam kong gagawin niya yon. Kilala ko rin po ang nanay ko at tama kayo. Gagawin nga niya yon. Ilang taon din niya akong pinaniwala noon na doon siya nakatira sa pinagawa kong bahay. Kung hindi ko pa kayo kinausap, hindi ko pa malalaman. Ayoko nga sanang sabihin sa'yo dahil ayoko namang makialam sa buhay niyo mag-inay. Pero dapat na ring matauhan ang bahay niyo. Di naman sa dinadalangin, pero paano kung may masasamang loob at pag nakawan yun? Lalo't walang nagbabantay, madali lang matiktikan ha? Isa nga rin yan sa kinatatakutan ko. Sinabi ko na yan kay nanay. Anong sabi niya? Mas lalo raw niyang ayaw lumipat dahil baka pag nanakawan daw yung bahay naming yon, baka pati siya mapano. Ang nanay mo talaga, laging may dahilan para hindi tumira sa bahay na yun. Nagtataka na rin kasi ko. Maganda yung pinagawa kong bahay. Malawak at safe para sa katulad niyang may edad na. May hardin din para may mapagkakaabalahan siya. Lalo na't lagi niya nirereklamo na hindi siya natutuwa sa mga depaso na halaman namin. Gusto raw niya malawak na hardin. Yun naman yung binigay ko. Pero ayaw pa rin niyang tumira doon. Kung di pa yun maasikaso, baka pati ahas at daga maligaw na rin doon. Paano ko pa makukumbinsi si nanay, Tita Net? Hindi ko na rin alam, sa totoo lang. Napagod na nga rin akong kausapin siya tungkol dyan. Minsan, nagalit pa siya sa akin ha, dahil mas marunong pa raw ako kaysa sa kanya. Iba na talaga kapag nagkakaedad Sa tuwing napagsasabihan mo, sumasama agad ang loob. Napansin ko na naman po yun. Nagtampo nga rin si nanay sa akin nung isang araw nung kinausap ko siya tungkol sa paglipat. Lalo na nung tinabla ko na lahat ng mga rason niya kung bakit ayaw niyang lumipat. Naku! Panigurado umusok ang ilong ng nanay mo sa tampo. Ayaw pa naman nun na hindi mo iniintindi ang mga rason niya kahit gaano pa yung kabaluktot. Huwag mo akong isusumbong ha. Kaya nga hindi ko na rin alam ang gagawin. Gusto ko na rin tumira ron lalo na ngayong nagbabakasyon lang ako. Pero hindi ko naman siya magawang kumbinsihin na samahan ako dun sa bagong bahay. Ayaw talaga niya. Sabi pa niya, kung gusto ko raw, ako na lang matulog dun mag-isa. Siyempre ayoko naman. Nakakakonsensya kaya. Habang maayos ang tutulugan at kabuuan ng bahay ko, si nanay naman nagtitiis sa sira-sirang inuupahan naming bahay. Gets nyo naman ako, Tita Net, di ba? Naiintindihan kita, maniwala ka. Pero naiintindihan ko rin ang nanay mo. Paano po? Pag nagkakaedad ang isang tao, mas lalo siyang nagiging sentimental sa mga nakasanayan niya sa paligid niya, lalo ng mga bagay na nagpapaalala sa kanya sa nakaraan. Pakiramdam kasi nila, yun lang ang daan para mabalikan nilang nakaraan. Pakiramdam niya, dun sila mas masaya. Pero mas masaya naman yung ngayon.
Lalo't nakakaangat na kami sa buhay, hindi kagaya ng dati. Totoong mas nakakaangat na kayo kaysa noon. Pero kung papapiliin ng nanay mo, malamang mas pipiliin niyang nakaraan kung kailan buhay pang tatay mo at kasama ka pa niya lagi at inaalagaan sa lumang inuupahan niyo. Natahimik ako sa huling mga sinabi ni Tita Net. Nakonsensya ako bigla. Paano kung totoo na mas masaya si nanay sa nakaraan dahil buo kaming pamilya at nakakasama pa niya ako lagi? Hindi ko naisip yon. Kaya lang ay paano ko siya makukumbinse na tapos na ang nakaraan at pwede na kaming bumuo pa ng mas masayang alaala sa kasalukuyan kahit marami nang nagbago sa paligid namin. Mukhang mahirap yon, Papa Dudut. Ayon nga rin kay Tita Net, sa nakaraan madalas komportable ang mga matatanda. Lalo na yung mga nanay. Dahil sa nakaraan, pakiramdam nila ay may silbi pa sila. Kahit na hindi naman yon totoo, minsan daw o madalas ang mga tumatandang nanay ay nagiging emosyonal. Lalo kapag may sariling buhay na ang mga anak nila. Mga anak na minsang inalagaan at naging dependent sa kanila. Kaya naman masakit sa loob ko marahil ni nanay sa pagbabago na gusto ko. Dahil pakiramdam niya, mas lalo lang nawawala ang alaala ng pagkabata ko sa kanya. At dahil nga sa mga naging usapan namin ni Tita Net ay naliwanagan ako kahit papaano sa sitwasyon ni nanay. Pero hindi pa rin nagbabago ang desisyon kong lumipat pa rin kami sa pinagawa kong bahay dahil yun naman ang tama. Oras na para sa pagbabago. Pero ang tanging magagawa ko lang noon ay dahan-dahanin si nanay sa proseso. Hindi yun madali para sa kanya. Yun ang na-realize ko. Kaya ako dapat ang mag-adjust. Hindi ko lang alam kung papaano. Dahil minsan ay mahina ang pasensya ko sa mga makukupad sa pagbabago. Pero nanay ko naman yon. Baka humaba pa ang pasensya ko sa kanya basta't lagi ko lang tatandaan na malaki ang naging sakripisyo niya para sa akin. Isang maliit na bagay na lang ang pagpapasensya ko kapalit ng maraming magagandang bagay na sinantabi ni nanay para sa sarili niya. Mabigyan lang ako ng buhay na maayos, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang lumang inuupahan namin, kung tatanungin ninyo ang itsura, Papa Dudut, ay hindi talaga kaaya-aya sa paningin. May dalawang maliit na kwarto na tuwing bumabagyo ay unang tinatamaan ng tulo sa kisame. Nakailang beses nang pinagawa yon pero ganun pa rin. Kailangan na raw gibain mismo ang bubungan at ibang parte ng bahay pero ayaw naman yung ipagawa ng may-ari. Sinabi ko na noon na kami na ang magpapagawa at ibabawas na lamang sa upa pero ayaw pa rin. Sinabi sa amin na kung hindi namin titiisin yon, mas mabuting umalis na lamang kami. Kung ako lang ay umalis na kami, Papa Dudut, matagal na. Pero si nanay ang humihindi. Hindi raw kami aalis doon. Hindi naman daw palagian ng bagyo at meron naman daw kaming pangsalok ng mga tulo. Doon ako naiinis kay nanay dahil hindi niya makita kung gaano ka-hassle yon. Sa kusina laging pinamamahaya ng mga ipis at daga dahil marupok na ang mga kahoy na ginamit doon at dahil doon ay mabilis lamang yung nangangat-ngat ng mga daga at pinapasukan pa ng ibang insekto. Nakailang beses nang pinaospital si nanay dahil sa kagat ng mga daga pero hindi pa rin siya natuto. Hindi naman daw sinasadya yon ng mga daga at aksidente lamang yon. Nagawa pa niyang ipagtanggol ang mga daga. Sinikap na lang niyang tapalan yon lagi ng mga tarpaulin na iniipon niya tuwing eleksyon. Yon ang pinangtatapal niya sa mga butas at hindi ako natutuwa doon. Tumutulo din sa sala namin lalo na sa pwesto ko nasaan ang saksakan ng TV namin. Laging napupuyat si nanay para bantayan yon. Natiis ko yon noon pero noong nakaluwag-luwag na kami sa buhay, ayoko nang tiisin pa yon.
mas lalong ayokong makita si nanay na tinitiis pa rin yon. Meron naman na kaming pera para makaalis sa nakasanayan naming hirap, handa na ako. Kay nanay na lamang talaga nagkakatalo, Papa Dudut. Bakit ka natutulog dito sa sala? Ang daming lamok dito ah. Tumutulo na naman sa kwarto ko, Nay. Naku, bakit kaya? Hindi naman bumabagyo. Sakto lang ang buhos ng ulan. Kasi po siguro rumupok na talaga yung kisame dahil sobrang luma na. Nareremedyohan pa rin naman kasi. Pero hanggang kailan po natin reremedyohan lahat ng sira dito sa bahay? Yung kwarto mo lang naman ang tumutulo ngayon. Hihintayin pa po ba natin na tumulo lahat ng parte ng bahay natin? Maya-maya lang pupusta ko. Next na tong sala na tutulo. Kung ipapanalangin mo, magkakatotoo talaga. Hirap na rin ako makatulog sa kwarto ko, Nay. Ang init. Hindi na kaya ng electric fan. Ang init dito sa Pinas. Nasanay ka lang sa lamig sa Japan. Masasanay ka ulit sa init dito. May 1 buwan ka pa. Gusto ko nang makatikim ng lamig ng aircon, Nay. Kung bakit naman kasi pinalagay mo yung aircon dun sa pinagawa mong bahay eh. Imbes na dito mo nalang pinalagay. Talagang doon ko ipapalagay kasi doon ko naman balak gamitin. Di magtiis ka sa init sa kwarto mo ngayon. Nay, hindi na talaga ako komportableng tumira dito sa bahay. Komportable pa naman ako. Paano naman po ako? 1 beses ka lang naman sa loob ng 2 taon bago umuwi. Tiisin mo na lang. Hindi ko na dapat tiisin to kasi nakapagpagawa na ako ng bahay na magiging komportable tayo pareho. Para saan pa lahat ng pinaghirapan ko sa Japan kung hindi naman magiging maghinawa ang pagstay ko dito sa Pinas? Parang walang nangyari. Parang balik hirap uli. Paanong walang nangyari? Naipagawa mo na nga yung kusina natin dito. Hindi na sinisira ng mga daga. Opo, kasi sa likuran ng kwarto nyo naman ngayon dumadaan yung mga daga para manira doon. Nagtatago lang sila ron. Hinahabol kasi ng mga pusa. Bakit kaya ayaw nyong tumira sa bahay na walang daga, no? Hindi naman nananakit ang mga daga. Pero may naitutulong ba sila sa atin? Nakakatulog ako ng maayos sa kwarto ko. Parang pugo ng kwarto nyo, Nay. Mas mainit pa kaysa sa kwarto ko. Pag pumapasok ako doon, para akong ensaymada na mina-microwave. Ako naman ang natutulog sa kwarto ko. Komportable ako roon kahit mainit. Sanay na ako. Hindi nyo naman kasi kailangang masanay sa ganun. Subukan lang nating matulog 1 gabi dun sa pinagawa kong bahay. 1 gabi lang, para makita nyo ang kaibahan. Matanda na ako masyado para masanay sa mga bago. Hindi na natin pwedeng gamitin yan, Nay. Kaya nga ako nagtrabaho sa Japan para makapagbigay ng magandang pagbabago sa inyo. Ayoko nang nakikitang napeperwisyo kayo tuwing tag-ulan dito sa bahay. Ako yung napapagod sa kakareklamo nyo sa mga tulo sa kisame. Pati yung mga saksakan na hindi na gumagana dahil laging pinapasukan ng tubig at mga insekto. Ako yung natatakot para sa inyo. Paano kung isang araw hindi nyo mabantayan yung mga saksakan natin? Pwedeng pagmulan nyo ng sunog. Mabilis lang ako makaamoy ng usok kahit natutulog ako. Huwag mo na akong problemahin. So mas gusto nyo na paghandaan na lang lagi ang sunog dito sa bahay? Aasahan nyo na lang lagi? Ni hindi nyo man lang gustuhin na tumira sa bahay na hindi basta-basta pagmumula ng sunog o kahit anong disgrasya? Wala namang nangyaring ganyan dito sa bahay mula nang umalis ka papuntang Japan. Nabantayan ko ng maayos tong bahay. Di sana pala, di na lang ako nagpagawa ng bahay natin. Sinasayang nyo lang yun. Ang daming gustong magkaroon ng sariling bahay pero kayo mas gusto nyo pa dito. Mas gusto nyo pang nagbabayad ng upa sa bahay na dapat hindi na nga ginagawang bahay. Dala siguro ng kawalan ko ng maayos na tulog kaya nasagot ko si nanay ng ganon. Hindi ko naman yon sinasadya, Papa Dudut. Napuno na lamang din ako kung paano niya sabihin ang mga rason niya. Ang dami ng negatibong nakikita sa bawat sulok ng inuupahan naming bahay pero nagagawa pa rin ni nanay na makitang maganda ang mga yon.
Alam kong sinasabi niya lamang yon, Papa Dudut, dahil ayaw niyang lumipat kami ng bahay. Hindi naman na nakipagtalo pa sa akin si Nanay, Papa Dudut. Pinasok na lamang niya ang kwarto ko at doon ay nagbantay ng tulo. Nilabas niya ang isa sa arenola na ginagamit lang kapag may tumutulo sa bahay. Sinabi niyang doon muna siya matutulog sa kwarto ko para makapagtapon ng mga maiipong tulo sa kisame. Hinayaan ko na siya para hindi na kami magtalo pa at para makita niya kung gaano kahasel ang bahay na sira na. Kilala ko naman si Nanay bilang isang taong mahirap mag-let go. Mula sa mga tao sa buhay niya hanggang sa mga pinakalumang garapon ng mayonnaise. Hindi niya yon tinatapon dahil ang rason niya ay may paggagamitan pa naman daw. Pero lumipas na ang ilang dekada ay hindi pa rin niya alam kung saan niya gagamitin ang ilang karton ng garapon ng mayonnaise na naipon niya. Sinabi kong ipagbili na lamang niya sa mga nangangalakal pero sinabi niyang mas mapapakinabangan niya raw yon. Pero halos bumagsak na ang isang cabinet namin kung saan nakalagay ang mga inipon niyang garapon ng mayonnaise ay hindi pa rin niya yon nagagamit. Sa pagkakatanda ko, Papa Dudut, buhay pa noon si tatay nang itambak ni Nanay ang mga garapon na yon sa aming cabinet. Kinabukasan habang nagkakape ako sa kusina, nilapitan ako ni Nanay para ipakita ang mga lumang gamit na tinatago niya. Binida niya lahat ng alaalang meron ang bawat gamit na pinapakita niya. Anak, may ipapakita ko sa'yo. Ano po yon? Tignan mo tong karton na bitbit ko. Oy, teka, ilalapag ko lang sa mesa. Wag naman sa mesa, Nay. Ang daming alikabok niyan eh. Sa upuan na lang, please. Mahina po yung ilong ko sa alikabok. O sige, teka. Matutuwa ka rito sa mga ipapakita ko sa'yo. Mga garapon po ba ng mayonnaise yan? Naku, hindi! Mga pinaglumaang gamit mo. Baka mamaya may magsilabasan pang ipis dyan at mga bubuit. Nay, ayoko pong makita yan. Bakit naman hindi? Habang nagbabantay ako ng tulo sa kwarto mo, naalala kong nilagay ko pala ito sa pinakataas na parte ng cabinet mo. Kinuha ko. Natuwa ako na hindi pa nasira ang mga inilagay ko rito sa karton. Nakakapagtaka nga. Halos lahat ng gamit ko sa kwarto nasira na dahil sa mga tulo sa kisame. Himala na nakasurvive yung laman ng karton na yan. Siniksik ko talaga sa dulo ng cabinet itong karton, kaya hindi naapektuhan ng mga tulo sa kwarto mo. Pag hindi na mapapakinabangan at makakadagdag lang po ng kalat dito sa bahay, ibigay na lang sa mga nangangalakal o kaya itapon na lang. Ay, hindi pwede! Bakit ko naman itatapon tong unang tsupo na ginamit mo? Regalo sa'yo to ng tita Net mo. Binili niya sa unang sahod sa unang trabaho niya. Ang cute! Sige na nga, itago po natin yan. O, andito pa rin ang pusod mo. Nakasiksik sa lumang medyas mo nung bata ka. Tinago niyo talaga yan, Nay? Pampaswerte raw kasi ito, lalo kapag binitin sa kisame. Kaso laging tumutulo sa kisame natin, kaya itinago ko na lang sa medyas mo. Sa kapaalala ito na minsang koneksyon nating mag-ina. Paalala ito na galing ka sa akin. Ano pa po bang meron dyan sa karton? Andito rin ang coloring book mo nung kinder ka. Patingin nga po. Grabe! Kinulayan ko talaga ng blue yung puno at green ang kalangitan. Sabi mo kasi pangarap mong makakita ng puno na kulay blue. Tapos inaabangan mo lagi tuwing tanghali kung magiging berde ang kulay ng langit. Hawak mo lagi ang coloring book na to kapag lumalabas ka ng bahay para maghanap ng blue na puno at berde na langit.
Hindi ko na maalala kung bakit ko sinabi yan. Pero nakakatuwa po na tinago niyo tong mga gamit ng bata ako. Andito rin pala ang report card mo nung grade 6 ka, oh. Patingin nga po ako ng grades ko noon. Hala, bakit puro pasang-awa? Saka bakit parang iniba tong grade ko sa math? Hindi mo na ba maalala? Ikaw ang nagbura ng grade mo sa math. 70 yan, pero pinalitan mo ng 75 para kunwari pumasa ka. Nalaman ko rin ang totoo dahil pinatawag ako ng teacher mo. Naalala ko na nga. Nakakahiya naman. Ito pa ang unan mo. Unan mo to nung baby ka. Pero palagi mo pa rin ginagamit hanggang tumungtong ka ng high school. Naaalala ko nga, hindi mo tinatanggal sa tabi mo, lalo noong high school ka na. Ni hindi ko nga maitakas sa'yo para labhan eh. Lagi kang nagagalit kapag kinukuha ko. O kaya heto, nakaipit pa rin ang amoy at marka ng laway mo sa una na to. Siguro naman ipapalaba mo na ito ngayon, ano? Huwag niyo na pong laban. Itapon niyo na. Sunugin niyo kung pwede. Pero paborito mo ang una na to. Sabi mo noon sa akin, ito ang naging proteksyon mo sa mga mumo na pumapasok sa kwarto mo. Hindi naman ako totoong naproteksyonan yan. Itapon niyo na po. Pero… Itago niyo na lahat ng garapon ng mayonnaise. Pati na yung pusod kotso po na regalo ni Tita Net. Pero parang awa niyo, nanay. Itapon niyo yung una na yan. Nagulat si nanay sa mga sinabi ko, Papa Dudut. Alam niyang naging paborito ko ang una na yon. Hindi niya alam ang isasagot sa akin noon. Sa halip ay binalik niya lahat ng mga nilabas niyang laman ng karton at saka pumasok sa kanyang kwarto. Hindi na niya muling binalik sa kwarto ko ang karton na yon. Hindi na rin namin muling pinag-usapan yon. Lumipas na lang ang mga araw pero parang hindi naganap ang pagpapakita sa akin ni nanay sa laman ng karton, Papa Dudut. Hindi ko alam kung tinapon na niya o nilabhan man lang ang unan. Wala na rin akong balak na alamin pa. Basta't hindi ko yon nakikita sa paligid ko ay ayos na ako. Sinumpa ko kasi ang una na yon. Lalo na noong nagdalaga na ako. Maraming sekretong nalaman ang una na yon, mga sekretong tinakasan ko hanggang ngayon. Isa sa mga dahilan kung bakit gusto ko nang makaalis kami ni nanay sa inuupahan naming bahay ay dahil marami akong masalimuot na alaala sa bawat sulok ng bahay. Mga alaalang hindi ko nagawang ikwento kahit na kanino. Kahit kay nanay mismo, mga alaalang pilit kong tinatago sa pinakasulok ng puso at isipan ko. Hindi ko yon nakayanang harapin, Papa Dudut. Kaya nga nang pumunta ako ng Japan, inakala kong matatakasan ko na ang mga alaalang yon. Pero hindi pala, Papa Dudut. Sinundan ako ng mga alaalang yon hanggang sa pag-alis ko ng bansa. Akala kong malaking tulong na hindi na ako nakatira sa inuupahan naming bahay pero hindi pala. May mga bagay akong handa nang sabihin ngayon. Sa susunod na parte ng kwento ko, sisiguraduhin kong maiintindihan ninyo kung bakit kating-kati akong lumayas sa inuupahan naming bahay ni nanay ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nawala ako sa mood ng mga sumunod na araw, Papa Dudut. Dala yon ng mga nagsidagsaang mga alaala na nakabalot sa una na ipinakita sa akin ni nanay. Ilang gabi na akong hindi makatulog dahil dinadalaw ako ng mga hindi magagandang panaginip tungkol sa nakaraan ko. Mga panaginip na binalikan ako dahil hindi ko nagawang kumprontahin. At nang mga oras na yon ay para akong inuusig para sa wakas ay harapin na. Pero hindi ko kaya. Muli na naman akong nagtago. Nagpaalam ako kay nanay na roon muna tutuloy sa pinagawa kong bahay. Nagbaon ako ng mga kailangan ko para sa ilang araw na pananatili ko doon. Iniisip ko na baka sakaling makatulong kung lilipat ako ng bahay para hindi na ako
mahanap ng mga nakakatakot na alaala ko sa nakaraan. Dahil masyado ng maraming sakit ang dinulot sa akin ng lumang bahay namin. Hindi ko na kayang balikan lahat ng yon. Kaya naman tinungo ko na ang bagong bahay namin at sa unang gabi na natulog ako sa pinagawa kong bahay ay naging maayos yon. Kinabukasan habang naglilinis ako ng kusina ay bigla na lamang ako nagkaroon ng flashback tungkol sa tinatakasang kong trauma. Muli na naman akong nanginig, natakot at nagtago. Napatakbo ako sa kwarto ko at doon ay umiyak habang yakap ang bagong unan. Kumalma ako pagkatapos. Hindi ko na binitawan ang bagong unan na yon, Papa Dudut, at sinigurado kong katabi ko yon kahit saang sulok ako ng bahay. Maski sa pagbalik ko sa luma naming bahay ay bitbit ko yon. Tila naging proteksyon ko yon mula sa madidilim na alaalang sumusunod sa akin. Pagkarating ko ng bahay ay inabutan kong nagkakape sina nanay at tita Net. Nakangiti si nanay na sinalubong ako. Kinukuha niya sa akin ang bitbit kong unan pero tumanggi ako. Nakiupo na rin ako katabi nila habang hawak pa rin ang bagong unan ko, Papa Dudut. Ayaw mo talagang bitawan muna ang unan mo, anak? Baka matapunan ang kape mo. Ang hirap pa namang magpatuyo ng unan ngayon. Oo nga, Ellen. Ayoko. Mabuti pa. Ilagay mo na lang muna ang unan na yan dito sa katabi kong upuan. Maingat naman ako sa iniinom ko. Hindi ko yan matatapunan. Mas komportable kung hawak at yakap tong una na to. Hayaan nyo na ako. Salamat. Oh, sige. Napaaga ata ang uwi mo. Akala ko hanggang Sabado ka pa rin sa pinagawa mong bahay natin. May mga kailangan akong asikasuhin malapit dito sa atin. Para malakad ko lang at matapos ko agad bago ako bumalik ng Japan. Sabi ko sa iyo maganda talaga tong pwesto ng bahay natin. Malalapit sa mga kailangang puntahan. Nako, baka gagamitin mo na namang dahilan yan kay Ellen para hindi ka umalis dito sa lumang bahay ninyo, ha? Marami kasing dahilan para hindi na kailangang umalis dito. Joke lang, anak. Baka magalit ka na naman, ha? Nay, wag ngayon. Please. Gusto ko lang malaman ng tita Net mo ang dahilan ko. Para naman hindi niya ako hinuhusgahan. Magkapatid tayo. Kahit ano pang sabihin mo, trabaho kung husgahan ka. May bago pa ba? Nung nagpakasal ako, tinutulan mo. Pero ikaw naman tong nakarami ng kain sa handa namin. Kahit ano pang sabihin mo, trabaho kung kumain sa kasal mo. Naaalala ko pa nga, yung inuwi naming cake sa kasal namin, hindi nagkasya sa rep. Yan ba yung pagkagising nyo kinaumagahan? Nakita nyo na lang yung 2 bubuit na nakapatong na sa cake at busog na busog sa icing ng cake? Hindi sila nakagalaw, dala ng kasibaan sa matamis. Sana talaga pinauwi nyo na lang sa akin yung natira nyong cake. Di sana sikmura akong nakinabang, hindi sikmura ng mga bubuit sa kusina ninyo. Ang mga daga na yon ang nakakasama ko, lalo na nung umalis na papuntang Japan si Ellen. At sila rin ang salarin sa mga butas sa dingding natin at kung saan-saan pa. Kaya nga, bago sirain ang mga dagatong bahay, lumipat na kayo mag-ina sa bagong bahay ninyo. Doon kahit may ilang daga ang umaligid sa bahay nyo, paniguradong hindi nila matitibag yun. Hindi ka sigurado, mauutak na ang mga daga. Sigurado kung kaya nilang tibagin kahit sementado pa ang dingding. Nakahanap na naman kayo ng dahilan para ipagtanggol tong lumang bahay. Alam mo naman ang nanay mo, loyal sa bahay na to. Ay talaga. Nung walang-wala kami, ito ang sumaklolo sa amin. Napag-aral ko hanggang first year college si Ellen dahil mura lang ang upa namin dito. Hindi nyo na ako pinag-aaral, Nay. Kaya wala na kayong ibang dahilan para manatili rito. Doon na tayo sa bagong bahay, wala nang babayarang upa. Kung gusto nyo pa rin may paglaanan sa pensyon nyo, kayo na magbayad ng kuryente at tubig. Basta makalipat lang tayo. Oo nga naman, tama talaga tong anak mo eh. Hindi na practical na tumira dito.
Baka 2 taon na lang, mapulbos na lang to ng mga daga. Ang daming naghahangad ng sariling bahay na maayos, bakit tumatanggi ka pa? Trabaho mo rin bang pakialaman ng mga desisyon ko? Namula ang pisngi ni Tita Net sa mataray na pagkakasagot ni nanay sa kanya. Hindi na nga nito tinapos ang kape niya, Papa Dudut. Nagkunwari na lamang siya na may aasikasuhin pa sa bahay. Nagpaalam na ito sa akin at hindi na kinausap pa si nanay. Habang inaayos ni nanay ang pinagkapihan nilang magkapatid ay nakaupo pa rin ako habang yakap ang unan ko. Hindi rin ako kinausap ni nanay, Papa Dudut. Nanatili siyang tahimik hanggang sa paghuhugas ng mga tasang ginamit nilang magkapatid. Nagtungo ako sa kwarto ko, bitbit ang bagong unan ko. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko noon at halos 2 linggo na lamang ay babalik na akong muli sa Japan. Pero wala pa ring progress pagdating sa pagkumbinsi ko kay nanay na lumipat na kami. Nakahanda na roon sa bahay namin ang mga bagong gamit. Kompleto na lahat ng mga appliance. Mga appliance na matagal na niyang hinihiling kay tatay noong nabubuhay pa ito. Binigay ko naman pero bakit parang nawala na ang pangarap niyang yon. Nakatulugan ko na ang kakaisip sa kung paano pa makukumbinsi si nanay na lumipat na hanggang sa naklakbay ang isipan ko patungo sa isang nakaraan na pilit kong tinatalikuran. Nanaginip ako. Nasa kwarto raw ako noon natutulog at naririnig ko ang pagtatalo ni nanay at tatay dahil natanggal sa trabaho si tatay. Niyakap ko ang lumang unan ko. Ang unan na nakasilid sa karton na ipinakita sa akin ni nanay. Niyakap ko yon na para bang nakadepende roon ng proteksyon ko. Hanggang sa biglang nagbukas ng dahan-dahan ng kwarto ko. Hindi ako lumingon. Alam ko na kung ano ang iniluwa ng pintuang yon. Napahigpit muli ang yakap ko sa lumang unan, Papa Dudut. Hanggang sa bigla na lang akong nagising at napasigaw. Doon na pumasok si nanay sa kwarto ko. Nanginginig ako noon habang yakap ang bagong unan ko, Papa Dudut. Anak, ayos ka lang? Anong nangyari? Bakit ka sumigaw? Masamang panaginip! Masamang panaginip! Nandito na ang nanay. Panaginip lang yon. Walang mangyayaring masama. Hindi yon totoo. Pero totoo yung panaginip ko, Nay! Totoo! Kaya iyon panaginip. Gawa-gawa ng isipan nating laging pagod. Huwag mong paniwalaan yun. Halika sa labas. Uminom ka ng malamig na tubig para kumalma ka. Halika na. Totoong panaginip ko! Natutuliro ka lang ngayon. Okay lang yan. Tara sa labas para mahanginan ka. Hindi to okay, Nay! Kailan ba kayo makikinig sa akin? Nakikinig naman ako. Kung nakikinig ka, bakit hinayaan mo ako umiyak lagi sa kwarto ko? Ano bang sinasabi mo? Nung bata ako, alam kong naririnig mo akong umiiyak. Siguro. Oo. Hindi ko na matandaan. Alam mo naman ang nanay. Maraming inaasikaso, lalo na nung nawala ng trabaho ang tatay mo. Hindi na kita nabantayan o napakinggan. Pasensya ka na ha. Gusto mo bang pag-usapan? Ang tagal ko nang gustong pag-usapan, Nay. Pero lagi niyo lang akong hinahayaang magkulong sa kwarto. Gusto kong bumawi sa'yo ngayon kung ano man yung pagkukulang ko. Kausapin mo ko. Ibibigay ko lahat ng kailangan mo. Gusto ko nang umalis dito. Parang awa niyo na, umalis na tayo rito. Anak, wag muna kaya nating pag-usapan yan. Ito ang kailangan ko, Nay. Kala ko ba ibibigay niyo ang kailangan ko? Kailangan na nating umalis sa bahay na to. Bakit ba nagmamadali kang umalis? Minamadali po ba kita?
Kasi ilang taon na ako nangungulit sa inyo na lumipat na kayo dun sa bagong bahay para makapagsimula na tayo ng bagong buhay natin. Bakit ba kailangan baguhin ang buhay natin? Masaya naman tayo sa ganito, sa dati. Kayo lang! Hindi ako naging masaya sa bahay na to! Dahil masyado ng maganda ang tinirhan mong bahay sa Japan. Dahil mas matibay ang pinagawa mong bahay kaysa rito. Baka nakakalimutan mo. Malaki ang naiambag nito sa buhay mo. Kung alam niyo lang kung ano pang naiambag ng bahay na to sa akin, maintindihan niyo kung bakit gusto ko na tong sunugin. Wala akong maalalang ginawang masama sa'yo ng bahay na to para pagsalitaan mo ng ganyan. Siguro nga hindi tong bahay na tong nakagawa ng masama sa akin, pero yung taong tumira dito, meron! Anong ginawa ko sa'yong hindi maganda? Bukod sa hindi kita pinuntahan nung umiiyak ka sa kwarto mo. Sabihin mo sa akin lahat para bago ka bumalik ng Japan, matapos na tong nararamdaman mong hinanakit sa akin at sa bahay na ito. Nay! Nay! Pinagsamantalahan ako ni tatay! Ano? Bawat sulok ng bahay na to sa tuwing umaalis kayo para magtrabaho, doon ako sinisimulang pagsamantalahan ni tatay. Kung gumagawa ka lang ng kasinungalingan para makalipat na tayo ng bahay, tigilan mo yan. Parang awa mo na. Magbigay ka naman ng respeto sa yumao mong ama. Tama nga yata yung desisyon kong wag magsumbong sa'yo noon. Kasi hindi mo rin ako papaniwalaan sigurado. Tulad ng ginagawa mo ngayon. Gusto kitang paniwalaan. Pero ang imposible na mga bintang mo sa iyong ama. Disente at maayos ang tatay mo. Bigyan mo naman ng respeto ang kaluluwa niya. Hindi ito pagbibintang, Nay. Totoo lahat. Hindi mo alam kung ilang dekada kong tiniis lahat ng masasamang panaginip ko tungkol kay tatay. Kung paano ako laging kinakabahan sa tuwing may nagbubukas ng pintuan ng dahan-dahan. Hindi niyo alam. Hindi niyo alam na halos magdugo na yung mga mata ko sa kakapuyat para makapag-ipon, para makapagpagawa na tayo ng bahay at makaalis na sa bangungot na bahay na to. Hindi niyo alam. Kasi parang wala na ba kayong pakialam? Anak! Sa kusina, doon niya ako unang pinagsamantalahan. Hinawakan niya yung hita at balakang ko, tapos pinilit niya yung sarili niya sa akin. Tinakot niya ako. Papatayin daw tayo ni tatay kapag nagsumbong ako, kapag hindi ako pumayag. Kaya wala akong nagawa. Wala naman ako kasama kasi lagi kang wala. Pumayag ako. Sa mesa sa sala yung sumunod. Sa banyo rin nung minsan nagluluto kayo sa kusina. Sinubukan ko magpasak lolo pero nilakasan ni tatay yung tubig sa gripo. At madalas sa kwarto na to. Tuwing madaling araw. Tuwing tulog kayo. Diyos ko! Diyos ko! At ang paborito kong una na kinamumuhian ko ngayon, yun ang lagi kong pagtakip sa mukha ko sa tuwing hinaharap ako ni tatay habang pinagsasamantalahan. Akala ko mapoprotektahan ako noon para hindi ko makita ang kahiyupan ni tatay. Pero hindi. Tulad mo rin yung unan na yon. Walang kamalay-malay. Walang alam. May mga ala-ala na gusto mo na lang sanang kumawala pero hindi mo magawa dahil nakasunod ito sa iyo at parang tinatalo pa ang anino mo. Niyakap ko ng mahigpit ang bagong unan ko at hinayaan kong tumulo doon ang mga luha kong matagal nang pinipigilan.
Hindi malaman ni nanay ang gagawin noon at palakad-lakad siya habang kagat ang kanyang mga daliri. Alam kong ikinabigla niya ang mga revelasyon ko, Papa Dudut, hanggang sa bigla na lamang siyang lumabas ng bahay. Nilabas lahat ng mga bag namin at siniksik doon ang mga damit ko, Papa Dudut. Nagtaka ako. Nang mapuno niya ang 2 malaking bag ng mga damit ko ay sa kanya ako niyakap at sinabing aalis kami sa bahay na yon. Tinulungan ko siyang mag-impake ng mga damit niya. Iniwan namin ang mga lumang kagamitan namin, kabilang na ang lumang unan ko. Oras na para makapagsimula ng bago. Yon ang sinabi ni nanay. Si nanay na sa una ay natakot sa pagbabago pero kinaya niya para sa kapakanan ko. Alam ko naging mabigat para kay nanay ang mga inamin ko, lalo't alam kong minahal niya ng totoo si tatay hanggang sa huling hininga nito. Pero minsan matatapos na lamang ang pagmamahal na yon kapag nalaman mo ang kadilimang bumabalot sa taong yon. Nakalipat kami kaagad sa pinagawa kong bahay. Sa bagong bahay na yon kami nagsisimula, Papa Dudut. Pinasya ko na ring huwag na munang bumalik ng Japan at makasama muna si nanay. Parehas kaming kailangang hilumin ang naging sugat na dala ni tatay sa buhay namin. Magsisimula kami, magsisimula ulit. Wala na ang anino na mga masasamang nangyari sa lumang bahay dahil sa wakas, nakatakas na kami doon. Nakatakas na kami mula sa mga multo ng nakaraan at matagal kong inasam yon. Sa ngayon, Papa Dudut, ay kapwa kami nagpapaterapi ni nanay dahil sa mga trauma na inabot ko sa aking ama. Kinailangan namin ng mga makakatulong sa aming sitwasyon para hindi na kami dalawin pa ng mga nakakatakot na pangyayaring yon. Kaya sana para sa lahat ng mga inabuso ay magawa ninyo sanang makatakbo palayo sa mga taong gumawa niyan sa inyo at makakapamuhay kayo sa mas maayos na lugar. Kasama ang mga taong mahal kayo at bibigyan kayo ng proteksyon. At ang pangako, hindi na mauulit ang naranasan ninyong kadiliman. Hanggang dito na lamang po ang aking liham, Papa Dudut. Naway nakapaghatid po ito ng aral at ng lakas para sa mga katulad kong may pinagdadaanan. Muli maraming salamat sa pakikinig. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Ellen. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa mga panahong napupuno tayo ng lungkot, makakasama ang tanging makakatulong sa atin. Sa mga panahong kalat ang emosyon natin bilang tao, maghahanap tayo ng katuwang na si Sinop dito. Ikaw, kabarangay, sino nga ba ang unang kakapitan mo sa oras ng kalungkutan? Dear Papa Dudut, nasubukan niyo na bang mawalan ng mahal sa buhay? Yung alam mong gigising ka tuwing umaga na hindi na siya makikita pa. Yung alam mong kahit na anong tawag mo sa kanya sa bawat sulok ng bahay ay hindi ka na niya lalapitan pa. Masakit. Walang kasing sakit ang malamang isang araw ay hindi mo na mababawi pabalik ang mahal sa buhay na pinahiram sa iyo ng Panginoon.
Kaya sana sa mga makakarinig ng aking kwento, magawa ninyong pahalagahan ang mga mahal ninyo sa buhay. Magandang araw po sa inyong lahat, gabayan nawa kayo ng Panginoong Diyos sa inyong ginagawa habang pinapakinggan ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ako nga pala si Tatay Josefino, 70 years old, Papa Dudut. Nangyari ang aking kwento may 5 taon na ang nakakaraan. Isa yon sa mga mabigat na pangyayari sa buhay ko at hindi ko yon pwedeng makalimutan, Papa Dudut. Namatay ang kabiyak kong si Nadia dahil sa matagal na iniindang sakit. Alam kong dapat na pinaghandaan ko na yon at masasabi kong oo, nagawa ko naman. Pero iba pa rin ang pakiramdam kapag tinamaan ka ng realidad at nangyari na ang pinaghandaan mo. Hanggang ngayon naaminin kong kapag naaalala ko si Nadia ay parang sariwa pa rin ang sugat na iniwan niya mula noong nawala siya sa buhay ko. Hindi ko maaaring makalimutan noon ang mga unang araw na wala na si Nadia sa piling ko. Tanging kasama ko noon na nagluluksa ang anak kong si Laila na nooy 25 anyos pa lamang. Siya ang naging katuwang ko sa mga panahon, Papa Dudut, na nilalamo na ako ng lungkot at kawalan ng gana at pag-asa sa buhay. Papa Dudut, sa kanya ko isinandal ang buhay ko dahil pakiramdam ko nang mga oras na yon ay handa na rin akong mabura sa mundo para makasama ang asawa ko. Lagi ko na lamang noong iniisip ang kalagayan at mararamdaman ng anak ko kung pati ako ay mawawala na rin sa kanya. Dahil kay Laila, nilamanan ko, Papa Dudut, ang anumang kagustuhang mawala na sa mundong ito. Dahil kay Laila, nagawa kong maging matatag sa gitna ng kalungkutan na aking nararamdaman ng mga panahong yon, Papa Dudut. Laila, bakit? May kailangan ka ba? Nakatulala na naman po kayo. Hindi ka na nasanay sa akin. Ganito naman ako lagi. Ilang beses ko na kayong tinawag pero parang di nyo ako narinig. Alam mo naman kapag nagkakaedad na, humihina na ang pandinig. Ay, hindi naman kasi pandinig nyo yung problema eh. Lagi lang talaga kayong wala sa sarili. Hindi naman. Pagod lang siguro ako. May hina na ang mga buto ko. May hina na rin ang diwa ko. Kaya ganun. Buong araw lang kayong nakakulong dito sa kwarto nyo ni nanay. Ayaw nyong lumabas. Delikado nang lumabas para sa mga matatandang katulad ko. Kahit man lang sana sa garden natin kayo pumunta. Magpahangin man lang. Saka na. Alam niyo po bang mataas na yung mga damo dun sa garden? Napabayaan na rin yung mga halaman ni nanay. Patay na karamihan. Ganun siguro talaga. Lahat naman namamatay. Tay naman. Kapag nakabawi ako ng lakas, hayaan mo't aayusin ko lahat doon. Sa ngayon, ayos lang ako nakakulong dito sa kwarto. Napakainit dito sa kwarto nyo. Ayaw niyo man lang buksan yung mga bintana. Baka naman ma-stroke na kayo niyan sa ginagawa nyo. Hayaan mo na. Sa ganitong ayos ng kwarto ko, huling nakasama ng buhay ang nanay mo. Gusto ko lang namnamin yung mga alaala niya rito bago siya nawala. Ayokong may baguhin. Kahit buksan man lang ang mga bintana, ayoko. Halos 4 na buwan na pong wala si nanay. Akala mo ba hindi ko alam yun?
Akala mo ba hindi ko binibilang ang bawat araw hanggang sa bawat segundo na wala siya? Bilang ko lahat. Sa tingin niyo po ba magiging masaya si nanay kapag nakikita niya kayong nakahawak pa rin sa mga alaala niya ng ganyan? Maiintindihan ako ng nanay mo. Kung nagkapalit kami ng sitwasyon, alam kong ganito rin ang gagawin niya. Hindi kasi makakatulong sa inyo yung ginagawa niyo ngayon, Tay. Naiintindihan ko na mabigat pa rin talaga yung pagkawala ni nanay para sa inyo. Hirap din akong masanay na wala na siya. Pero Tay, wala na siya eh. Wala na si nanay. Kailangan na nating masanay na di na natin siya kasama. Ikaw na lang ang gumawa nun. Tutal, malapit na rin naman akong mawala sa mundo. Di ko na kailangang masanay pa sa pagkawala niya. Titiisin ko na lang ang paghihintay ngayon. Darating din ang araw na magkakasama na ulit kami ni Nadia. Paano naman ako, Tay? Paano ako kapag nawala ka? Paano ko sasanayin ang sarili ko na parehong magulang ko ang nawala sa akin? Ganun na rin ba ang dapat kong gawin? Gayahin ko na lang din ba kayo? Hihintayin ko na lang yung araw na magkakasama na tayong tatlo kung saan? Laila, makinig ka. Hindi, Tay! Kayo ang makinig sa akin! Kung kayo handa nang makita si nanay sa langit, ako hindi pa! Hindi pa ako handang mawalan ng tatay! Huwag naman kayo magmadaling mawala! Si nanay lang naman ang nawala, andito pa ako! Buhay pa ako! Bakit di niyo magawang lumaban para sa akin? Ako yung buhay, Tay! Ako yung may kailangan sa inyo! Naiintindihan niyo ba? Papadudot na hiya ako sa mga narinig kong sinabi ni Laila. Totoo naman ang hinaing niya at ako ang nasaktan dahil sa mga sinabi niya. Napabayaan ko na ang aking sarili dahil iyon lang ang nakikita kong paraan para mapaaga ang pagkawala ko sa mundo. Masyado kong sabik na makasama na sa kabilang buhay ang asawa ko na hindi ko man lang naisip na meron pa akong anak na umaasang magiging maayos ako. Hindi ko man lang naisip na kailangan pa ako ng anak ko. Napaiyak na lamang si Laila dahil naghahalo-halo na marahil ang lungkot at galit na nararamdaman niya ng mga panahon na yon. Lungkot dahil sa pagkawala ng nanay niya at galit para sa akin dahil ayoko nang lumaban pa. May karapatan siyang magalit sa akin at gusto kong ihingi yon ng tawad sa kanya noon. Pero agad na rin siyang lumabas ng kwarto para iwan ako. Hindi na rin ako nakagalaw pa at nanatili na lamang nakaupo sa silya habang nakaharap sa kama naming mag-asawa. Muli kong binalikan ang mga araw na lagi ko na lamang binabantayan si Nadia, lalo na noong mga panahong pabagsak na ang kanyang katawan. Napakalakas ng buntong hininga ko habang itinigil ang pagbabalik sa nakaraan. Noong nabubuhay pa si Nadia, wala kaming ibang ginawa kundi ang sariwain ng nakaraan. Mula noong nawala siya, isang malaking parusa ang pagsariwa sa mga ala-alang yon. Kaya naman tinigil ko na muna yon dahil ayaw ko nang mapaso pa. Tama naman ang anak kong si Laila. Hindi na ako dapat mamuhay pa sa nakaraan. Dapat na ako magpatuloy sa buhay ko at yon ang sinimulan ko. Sinubukan kong ayusin ang hardin namin pero mas lalo lang namatay ang mga halaman. Hindi ko na sinubukang buhayin pa ang mga yon at tuluyan ko nang sinukuan. Tinapon ko na at hinayaan kong mawalan ang mga halaman sa aking hardin na dati punong-puno ng makukulay na halaman at mga bulaklak. Kahit gustuhin ko mang magpatuloy pa, parang sumuko na rin ang mga nasa paligid ko. Hindi na rin nakialam pa sa akin si Laila at hinayaan na lamang akong sumunod sa kalungkutan ko. Naawa ako sa sarili ko pero hindi ko naman alam kung anong klaseng tulong ang kailangan ko, Papadudot. Tao po! May tao po ba rito? Tao po! Sino ba yan?
Pabukas naman po ng gate nyo. Bakit kita pagbubuksan? Di naman kita kilala. Kayo po ba si Lolo Josefino? Kung makatawag ka ng lolo sa akin, ilang taon ka na ba? 40 po. Konti lang naman pala ang agwat natin. Kuya Josefino na lang ang itawag mo sa akin. Kayo po ang asawa ni Ate Nadia. Sino ka ba kasi? Sol nga po pala. Ako yung paboritong parlorista ng asawa nyo. Ako po yung madalas na nagkukulot sa kanya bago magpasko. Anong kailangan mo? Ibabalik ko lang po sana tong shawl niya na naiwan sa parlor. Isabit mo na lang dyan sa gate. Kukunin ko mamaya. Ayaw nyo man lang ba akong papasukin? Hindi nga kita kilala. Sol nga po. Hindi lang pangalan ang basehan ko para makilala ang isang tao. Kung magkukwento po ba ako sa inyo tungkol sa asawa nyo, magtitiwala na kayo sa akin? Hindi ko alam. Paborito ng asawa niyo tong shawl na hawak ko ngayon. Sabi niya, madalas daw nilalamig ang leeg niya kahit tag-araw. Tsaka ginagamit daw niya tong shawl na to para panlaban sa pangingiliti niyo sa kanya sa leeg. Isabit mo na lang yan sa gate, tapos umalis ka na. Sa pagkakakwento ni Ate Nadia, mabait daw kayo. Parang hindi naman. Pumunta ka ba rito para mang-insulto? Pumunta po ako rito para ibalik ang shawl ng asawa niyo. Iwan mo riyan sa gate at umalis ka na. Condolence po pala. Masyado nang huli ang condolence mo. Hindi pa naman huli. Ramdam ko pa rin naman na nagluluksa kayo. Makakahabol pa yung condolence ko. Hindi nga kita nakita sa lamay ng asawa ko. Umuwi po kasi ako sa probinsya namin sa Aklan. Namatay kasi yung kakambal ko. Condolence. Salamat. Sana hindi ka na nagluluksa ngayon. Hindi naman matatapos ang pagluluksa natin sa mga nawala nating mahal sa buhay. Nasasanay lang tayo na bit-bit yung sakit ng pagkawala nila. Hindi magandang masanay sa sakit. Pero sa pinapakita nyo ngayon, parang gusto nyong masanay sa sakit. Alam nyo, mas magiging masaya si Ate Nadia kung hindi kayo babaguhin ang pagluluksa nyo dahil sa pagkawala niya. Ang dami mong sinasabi magbabalik ka lang naman ng balabal. Kasi ayaw nyo akong pagbuksan ng gate para maibalik ko na to ng maayos. Napadrama patuloy ako ng di oras. Hindi kita pagbubuksan dahil di kita kilala. O sige, ganito na lang. Itatali ko sa gate nyo tong shawl. Babalik na lang ako sa susunod. Bakit kailangan mo pang bumalik? Para makilala nyo na ako. Hindi na ako nakipagtalo pa kay Sol, Papa Dudut. Hinayaan ko siyang itali ang shawl ng asawa ko sa gate. Pagkatapos ay kinawayan niya ako. Senyales na aalis na siya. Hinintay ko siyang makalayo bago ko pinuntahan ang shawl. Kinalas ko ito at sa pagkakatali sa gate. Nakaramdam akong muli ng lungkot nang mahawakan ko ang shawl ni Nadia. Yun nga ang paborito niya at masaya akong naibalik na yon sa aking mga kamay. Binili kong regalo yon sa kanya noong nagpunta ako sa isang lumang simbahan sa Capiz. Kulay asul ang shawl na yon at siya kaagad ang una kong naisip nang makita ko yon. Natuwa siya nang inuwi ko yon sa kanya at mula noon ay palagi na niya yung ginagamit. Nagpapahid muna siya madalas ng ointment sa leeg niya bago niya ginagamit ang shawl. Totoo naman ang sinasabi ni Sol na lamigin ang leeg ng asawa ko. Kaya nga naisip ko ring bilhin ang shawl na yon sa kanya dati. Totoo din ang sinasabi ni Sol na mahina ang leeg ni Nadia. Mahina ito sa kiliti, kaya naman para makaiwas sa paglalambing at pangingiliti ko sa leeg niya, ang shawl na yon ang madalas niyang panangga sa akin. Bigla tuloy nanikip ang dibdib ko sa pag-alalang muli kay Nadia. Nagmamadali na akong pumasok ng bahay para labhan ang shawl. Habang naglalaba ay hindi ko maiwasang mapaiyak dahil parang nararamdaman ko muli ang balat ni Nadia sa shawl na hawak ko. Nang natapos akong maglaba ay piniga ko yon ng ilang beses at sinubukang plantsahin para matuyo kaagad. Gusto ko kasing itabi yon sa kama bago magdilim. Para bang sa ganong paraan noon ay maramdaman kong katabi ko si Nadia sa kama namin. Hindi nakatulong ang plancha para matuyo ng maayos ang shawl pero wala na akong pakialam. Tinuto ko na lamang ang electric fan sa shawl para makatulong na mapabilis ang pagtuyo nito. Nahiga na rin ako sa kama habang hawak ang shawl. Pero mukhang imposible nang matuyo ang shawl dahil nababasa lang muli yon ng mga luha ko na tuloy-tuloy lang ang pag-agos.
habang binabalikan ang mga alaala ng asawa ko habang gamit ang shawl na yon. Diyos ko, Papa Dudut. Naitanong ko, Papa Dudut, makakatakas pa ba ako sa kalungkutang yon? Ang huling maiksing dasal na aking inusan bago ako tuluyang nakatulog ng gabing yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa paglipas ng mga araw ay mas lalong naging mabigat ang sitwasyon ko. Kung sino man ang nagsabi na oras ang makakapaghilom sa puso ay gusto kong sigawan. Habang nagpapatuloy ang pagtakbo ng oras ay nagpapatuloy din ang sakit. Hindi na ako makabangon pa sa nararamdaman kong lungkot sa pagkawala ni Nadia. Nagbalik ako sa pagkukulong sa kwarto at hinayaan lamang ako ni Laila. Wala na rin siyang magawa at naiintindihan ko siya kung sakaling sumuko na siya na kumbinsihin akong ipagpatuloy lang ang buhay ko. Kahit naman kasi ako ng panahong yon, ay sinukuan ko na rin ang sarili ko. Oras na lang ang hinihintay ko para muli kaming magkasama ni Nadia. Kung nasaan man siya naroon. At dasal ko na sana ay mapadali na yon. Pero mukhang wala pang plano ang nasa itaas kung kailan niya ako papayagang makasamang muli ang asawa ko. Hindi ko alam kung ilang timbaba ng luha ang kailangan kong sayangin bago makita ng Diyos na kailangan ko nang makita ang asawa ko. Walang gabi na hindi ko pinanalangin na sana'y mangyari na ang pagkakataon na muli ko nang mahahawakan si Nadia at makwento sa kanya ang hirap ng pinagdadaanan ko mula noong nawala siya sa piling ko. Papa Dudut, naiinip na ako at minsan ay gusto kong ako na lamang ang gumawa ng paraan para matapos na ang paghihirap ko. Gusto kong ako na lang mismo ang mag-decide kung hanggang saan na lamang ang buhay ko. Minsan ay sinubukan kong wakasan na ang buhay ko. Nagkulong ako sa kwarto at sinakto ko na umalis si Laila. Hinanda ko na ang sarili ko at humingi ako ng tawad sa Diyos sa desisyon ko. Handa na ako noon na mawala sa mundo hanggang sa nakarinig ako ng katok. Hindi ko na sana yon papansinin pa pero naistorbo na ako at nawala na ang focus ko sa ginawa ko. Lumabas ako ng kwarto at nagtungo sa pintuan para buksan yon at tumambad sa akin si Sol, ang makulit na parlolista ng asawa ko. Mas lalo akong nakaramdam ng galit dahil inestorbo na naman niya ako, lalo na sa mga oras kung kailan kailangan kong mapag-isa para maisagawa ko na ang plano kong mamaalam sa mundo. Paano ka nakapasok sa gate? Pinagbuksan ako ni Laila. Kilala mo ang anak ko? Oo, ako yung nag-rebond sa kanya ng birthday niya. Ano na naman bang kailangan mo? May babalik lang ako. Kapag may naiwan sa parlor mo ang asawa ko, pakisabit na lang sa gate. Hindi mo naman kailangang pumasok pa dito sa bahay. Iba na ang panahon ngayon, Kuya Josefino. Ang hirap ng iwan ng gamit kung saan-saan. Pag-iinteresan yun. Ano na naman bang naiwan ng asawa ko sa parlor mo? Scotch tape. At sa tingin mo pag-iinteresan niya ng ibang tao? Malay natin. Iwan mo na lang dyan tapos umalis ka na. May gagawin pa ako. Anong gagawin mo? Ano bang pakialam mo? Andito ka lang naman para magsoli ng scotch tape, di ba? Ang sungit mo naman. Curious lang naman ako. Curious. Chismosa ka lang talaga. Totoo naman yan, pero sa lagay mo, gusto kong mag-alala. Umalis ka na. May dala akong pandesal. Umuwi ka na para malantakan mo na yan. Lantakan nating dalawa. Hindi ako kumakain ng pandesal. Kung walang kape, di ba? Si Ate Nadia nagsabi sa akin nun. Alam mo, nakakaistorbo ka na. Masarap tong dala kong pandesal. Noong una tong natikman ni Ate Nadia, ikaw agad ang naisip niya. Mahilig ka raw kasi sa maputing pandesal. Feeling mo raw may epekto ang kulay sa lasa. Huwag mo akong daanin sa pandesal mo. Masarap to! May gagawin pa ako. Bilang binansagan mo naman na akong chismosa, ano ba kasi yung gagawin mo? Umalis ka na sabi eh. Aalis lang ako kapag pinagkape mo na ako.
Kanina pa ako naglalaway sa pandesal at mainit na kape. Kung umalis ka na ngayon, nakapagkape ka na sana sa bahay mo. Sabi ni Ate Nadia, masarap ka raw magtimpla ng kape. Tiwala ako sa recommendation ng customer ko, no? Dali na, pagtimpla mo na ako ng kape. Hindi ka marunong mahiya at makaramdam, no? Sige naman na, ang layo ng pinagbilhan ko nitong pandesal. Hindi ka ba naaawa sa akin? Kumatok ka sa ibang mga bahay. Baka sakaling maawa sila sa'yo. Pero ikaw yung gusto kong makasabay magkape. Natanong mo ba kung gusto kong makasabay ka? Sabi ni Ate Nadia, gusto mo raw lagi may kasabay kapag kumakain, lalo na kapag nagkakape. Kailan ka ba huling nagkape? Hindi ko na maalala. Malulungkot si Ate Nadia niyan kapag nalaman niyang tinigil mo na yung isa sa mga paborito niyong ginagawa. Ang dami ko nang nasayang na oras dahil sa pakikipag-usap sa'yo. Ako nga lumamig na yung pandesal ko, quits lang tayo. Pumasok ka na nga. Hanapin mo sa kusina yung kape. Papanik na ako sa kwarto ko. Huwag kang magtatangkang istorbohin ako. Pangalawang beses mo pa lang ako nakikita. Hahayaan mo na agad ako mag-isa sa kusina mo? Grabe ka rin naman palang magtiwala. Wala na akong pakialam kung ano man ang nakawin mo. Huwag mo lang akong istorbohin habang nasa kwarto ako. Ano kayang gagawin mo, no? Basta, Ipagtimpla mo naman ako ng kape. habang tumatagal, kumakapal lalo yung mukha mo. Iistorbohin kita sa kwarto mo kung hindi mo ako ipagtitimpla. Umalis ka na nga lang. Huwag ka nang magkape rito. Huwag ka nang babalik. Pwede naman pero ikaw rin. May sikreto pa namang sinabi sa akin si Ate Nadia. Ay, sige alis na lang ako. Anong sekreto yon? Sasabihin ko lang kapag ipagtitimpla mo na ako ng kape at sasabayan mo kung kumain ng pandesal sa garden nyo. Ay, sige. At kung ibibigay mo na lang sa akin tong scotch tape na ibabalik ko. Kailangan ko kasi magdikit ng mga poster sa parlor ko eh. Pwede ba? Napailing na lamang ako dahil napapayag ako ni Sol ng ganon-ganon lang. Pinagtimpla ko siya ng kape at inaya na siya sa hardin para doon magmeryenda ng kape at pandesal. Nakita kong masaya si Sol habang hawak-hawak ang scotch tape na binalik niya. Pero hiningi niya sa akin. Panayang kwento niya noon kung paanong naiwan ni Nadia ang scotch tape sa parlor niya. Hindi naman ako nakinig sa kwento niyang yon dahil mas interesado ako sa sikretong binanggit niya tungkol kay Nadia. Kaya lang, iniba niya ang usapan kapag nagtatanong na ako tungkol sa sikretong yon. Sinabi niyang uubusin lang daw muna niya ang pandesal at kape. Hiniling din niyang sabayan ko siya sa pagkain at ginawa ko naman para lamang sabihin niya kung ano ang sikretong alam niya. Sinunod ko ang lahat ng gusto ni Sol sa kagustuhang may malalaman ako tungkol sa asawa ko. Yun kasi ang nakita kong paraan para mabuhayan ako ng loob. Yon ang nakita kong paraan para maramdaman kong buhay muli ang asawa ko. Kaya lang ay naubos na ang mga pandesal at kape. Nakadighay na rin ng ilang beses si Sol pero wala siyang binanggit na sikreto. Nainis pa ako lalo noong sinabi niyang kailangan na raw niyang bumalik ng parlor dahil ando na raw ang customer niyang magpapariban. Wala akong nagawa kundi ang hayaan siyang umalis. Gusto kong magalit ng mga oras na yon pero hindi ko magawa. Parang nasa tabi ko lang noon si Nadia at parang plinano yon ng asawa ko. Siguro'y pinadala niya si Sol para hindi ko ituloy ang bala kong kitlin ang sarili kong buhay. Baka paraan yon ni Nadia para pigilan akong makita na siya sa kabilang buhay. Sa ganong pag-iisip ay nawala kahit papaano ang inis ko sa pang-iistorbo at panlilinlang ni Sol sa akin. Nagbalik na ako ng kwarto at itinago na ang mga gagamitin ko sana para muling makita ang asawa ko. Pagkatapos noon ay saka naman dumating si Laila at may dalading pandesal. Nilambing ako ng anak ko para sabayan siyang kumain noon dahil naaalala raw niyang gusto ko yon na isinasabay sa kape. Napangiti ako sa paglalambing ng anak ko. Pinagtimpla ko siya ng gatas at nagtimpla akong muli ng kape ko. Inaya ko siya sa hardin para kainin na ang baon niyang pandesal, Papa Dudut.
Kuya Josefino, alam ko nandiyan ka. Pagbuksan mo ako dali. Andito ka na naman. Nakabukas yung gate nyo kanina, pumasok na tuloy ako. Hindi mo dapat ginagawa yon. Wala nangyari na. Pasok na rin ako rito sa bahay mo. Ano na naman bang kailangan mo? Mangungulit ka na naman ba? Mag-aalok ng pandesal? Walang pandesal. Matindi pa pagkasuya ako dun sa dala ko nung nakaraan. Bigas naman ang dala ko ngayon. Huwag mong sabihing naiwan din niya ng asawa ko sa parlor mo. Ilang buwan nang wala ang asawa ko. Baka binukbok na yung bigas na dala mo. O hindi bago to. Pinangbayad sa akin nung umutang sa akin. Galing Nueva Ecija. Di ba masarap ang bigas dun? Wala akong pakialam. Umalis ka na. Magpapahinga na ako. Nasira kasi yung rice cooker ko sa bahay. Makikisahing sana ako sa'yo para matikman ko tong bigas. Bagong giling pa naman. Manamis-namis siguro to. Kahit kasing tamis pa yan ang asukal, wala akong pakialam. Ang sungit mo naman. Huwag kang ganyan kasi baka magtampo sa'yo tong bigas pag narinig ka. May tenga na rin pala ang bigas ngayon. Ang sungit naman talaga Makikisaing na ako please. Makisaing ka sa iba. Bibigyan naman kita ng bigas Hayaan mo na lang muna ako makisaing dito. Parang wala kang naririnig sa mga sinasabi ko ha. Hindi nga pwede. Saglit lang naman. Sa iba ka na makisaing, pwede ba? Gusto ko na talagang magpahinga. Pwede ka naman magpahinga habang nagsasaing ako. Hindi kita iistorbohin. Gigisingin na lang kita kapag nakasaing na ako. Hindi ako komportable na may ibang tao rito sa bahay habang nagpapahinga ako. Nung nakaraan nga gusto mong iwan lang ako sa kusina nyo tapos ngayon… Nagbago na isip ko. Wala akong tiwala sa'yo. Ouch naman! Anong akala mo sa akin magnanakaw ng rice cooker? Hiramin mo na lang yung rice cooker. Ibalik mo pagkatapos. Huwag ka nang magtagal dito sa bahay. Ayokong nandito ka. Gusto ko sana magsaing dito tapos makasabay ka magtanghalian. May karinderya malapit dito sa bahay nyo. Masarap yung sinanglaw nila. Ayokong kumain. Gusto ko magpahinga. Ano bang mahirap intindihin doon? Nangangayayat ka na kasi Kuya Josefino. Sige ka, malulungkot si Ate Nadia kapag… Huwag mo ang ginagamit lagi ang asawa ko para makuha mo ang gusto mo. Uy, grabe ka naman. Di ko naman ginagamit… Ano bang hindi? Di ba ginamit mo yung sikreto ng asawa ko para ipagtimpla kita ng kape? Para hingiin yung binalik mong scotch tape? Tapos ngayon makikisaing ka? Sa susunod dito ka natitira? Dito ka na magre-reband ng mga customer mo? Sobra ka naman magsalita. Kasi sobra rin ang kapal ng mukha mo. Ikaw na nga yung tinutulungan, ganyan ka pa magsalita. Ano bang tulong ang sinasabi mo? Wala kang ibang ginawa kundi istorbohin at guluin ang buhay ko. Kung hindi dahil sa pangungulit ko, hindi mababawasan ang lungkot mo. Pero napapalitan ng galit yung lungkot ko dahil sa'yo. Kinukulit kita para hindi mo na masyadong maisip na magluksa. Nakiusap sa akin ng anak mo na dalawin ka. Kasi nga lagi ka na lang malungkot at walang ginagawa. Nag-aalala ang anak mo sa'yo. At sigurado ko nag-aalala rin sa'yo ang asawa mo. Wala kang pakialam kung ano man ang gusto kong gawin sa buhay ko. Pero sana magkaroon ka ng pakialam sa mga taong nakapaligid sa'yo. Sa mga taong nag-aalala para sa buhay mo. Hindi ako nakapagsalita sa huling sinabi ni Sol. Hindi na rin niya ako hinintay pang makasagot. Nagmamadali na siyang lumabas ng bahay at ramdam kong mabigat ang loob niyang ginawa yon. Nakabukas lang ang pintuan noon at hindi ko kinayang isarado kaagad dahil masyado kong napaisip sa huling sinabi ni Sol. Ganun na ba akong naging pabigat sa mga taong nasa paligid ko dahil sa pagluluksa ko? Malungkot lang naman ako dahil sa pagkawala ng asawa ko. Normal lang naman na maramdaman yon. Pero bakit parang napakalaking kasalanan kung hindi ko pa kayang pakawala ng lungkot na nararamdaman ko dahil wala na si Nadia sa buhay ko? Bakit mahirap maintindihan ng mga tao yon? Dahan-dahan akong naglakad patungo sa pintuan para isarado yon. Nakasandal lamang ako sa pintuan habang nag-iisip. Tama nga naman si Sol. Mahirap mang aminin noon pero tama talaga si Sol. Naging pabigat na ang nararamdaman ko sa mga tao
sa paligid ko. Naisip ko bigla ang anak kong si Laila. Hindi nagkukwento si Laila sa akin tungkol sa mga pagluluksa niya sa nanay niya. Binalikan ko ang mga araw na nakatingin ako sa mga mata niya. Doon pa lang nakita kong punong-puno siya ng lungkot, pero dahil mas iniisip ko ang nararamdaman ko ay napabayaan ko ang nararamdaman ng anak ko. Nagluluksa din ang anak ko sa pagkawala ni Nadia. Pero hindi niya pinaramdam o sinabi man lang sa akin dahil nag-aalala siyang masyado ng mabigat ang dinadala ko. Hindi ko man lang naisip na tulungan siya o magtulungan kaming dalawa. Masyado kong naging makasarili sa lungkot ko at hinayaan ko siyang pagdaanan ang kalungkutan niya. Naiyak na lamang ako at inihingi ng tawad sa asawa ko ang pagiging pabigat ko sa anak ko. Mula noon ay pinangako ko sa sarili ko na susubukan ko ng magpatuloy sa buhay ko para gumaan na rin ang bitbit ng mga tao sa paligid ko na wala namang ibang ginawa kung hindi ang mag-alala sa estado ko. Papadudot, yun na ang simula ng pagbangon ko. Mula sa pakiramdam ng pagluluksa ko, kailangan ko nang baguhin ang pag-iisip ko ng panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi na muling nagpakita pa si Sol matapos ng naging argumento naming dalawa. Nakahinga naman ako ng maayos dahil bumalik muli ako sa dating routine ko, ang maging mag-isa habang nakakulong sa kwarto naming mag-asawa. Wala akong ibang ginawa kundi ang gumising sa umaga, tumulala sa kisame at bumangon sa kama, at pagkabangon sa kama ay mauupo akong saglit sa silyang nakaharap sa kama. Tulala akong muli at saka ko pupuntahan ang aparador ng mga damit ni Nadia. Bubuksan ko ang aparador at mamimili ako roon ng naiisip kong isusuot ni Nadia kung sakaling buhay pa siya. Natutuwa akong inaamoy ang mga yon na pinaghalong amoy ng aparador, sabon at kalumaan. Pagkatapos noon ay muli akong makakaramdam ng pangungulila sa kanya. Isasarado ko ang aparador at saka ako magpapasyang lumabas ng kwarto para magtimpla ng kape at tumambay sa pasira at lantang hardin namin. Yun na ang routine ko dati pa, pero ng panahon na yon, napaunawa sa akin ni Sol ang kawalan ng pakiko sa mga nararamdaman ng iba, ay doon ko biglang naramdamang ihinto na ang mga nakasanayan kong yon. Isang araw, Miyerkules yon, Papadudot, ay naligo ako at nagsuot ng polong pangalis. Matagal na rin mula nung huli akong nagsuot ng damit na pangalis. Doon ko na lang din nasuot ang sapatos kong balat at hindi na ako komportabling isuot pa yun, pero kailangan kong sanayin kung gusto kong makabalik sa dating ako. Noong nakagayak na ako ay hinarap ko ang salamin at pinagmasdan ang sarili ko. Hindi na talaga ako sanay na makita ang sarili kong nakaayos. Madalas ay nakasuot lamang ako ng puti o kulay abong sando at shorts. Nang mga panahon na yon ay nagawa ko pang magsuklay ng buhok at plinano ko na ring magpagupit dahil halos hindi ko na makilala ang sarili ko sa buhok kong kulang na sa aruga. Nang makontento na ako sa itsura ko ay saka ako nagtungo sa kusina para kunin ang rice cooker at isang nakabalot na bagong biling bigas. Napangiti ako habang papalabas ng bahay, nag-aabang ako ng tricycle at nagpahatid na sa parlor ni Sol. Kabado man at hindi sigurado, pero alam kong kailangan ko na siyang harapin at kausapin. At nung nakababa na ako ng tricycle ay bumungad na kaagad sa akin ang bintana kung saan ay tanaw ko si Sol na nakaupo at nag-aabang ng customer. Siya lang ang tanging nasa loob ng parlor kaya mas lumakas ang loob kong puntahan siya, Papadudot. Magandang araw, Sol. Walang maganda sa araw kung ikaw ang bubungad, Kuya Josefino. Josefino na lang. Hindi naman ganun kalayo ang agwat ng edad natin, di ba? Lolo nga ang tawag ko sa iyo eh. Pinigilan mo lang. Naalala mo pa pala yun.
At naalala ko rin kung paano mo ako pinakitaan ng kagaspangan ng ugali. Pagpasensyahan mo na. Sadyang tumatanda na kasi. Anong kailangan mo? Kailangan mo ba ulit ng mababastos? Dala ko yung rice cooker ko. O tapos, gusto mong ulamin yan. Ang sungit mo naman. Ganito mo rin naman ako pinakitunguhan ng mga nakaraan, di ba? May dala rin akong bigas. Binida sa akin ang pinagbilan ko na galing daw to sa Nueva Ecija. Di ba yung bigas na dala mo noon galing ding Nueva Ecija? O tapos? Naisip ko lang na baka gusto mong makipagpaligsahan kung kaninong bigas ang mas masarap. Marunong ka rin palang tumawa, no? Sabi ni Nadia, tawa ko raw ang pinakamagandang tunog na narinig niya sa buhay niya. Hindi ko alam na may pagkasinungaling pala si Ate Nadia. Grabe ka naman sa asawa ko. Kung ayaw mo makapagsalita pa ako ng di maganda, mabuti pa umalis ka na. Baka makasagabal ka lang sa mga customer ko. Ayaw mo man lang bang subukang gamitin tong rice cooker ko? Magandang klase to. Padala ng hipag ko galing Saudi. May bago na akong rice cooker. Pwede pa magluto ng hotdog dun. Etong bigas ko, ayaw mong subukan? Diet ako. Mas bagay sa'yo kung may laman ka ng konti. Hindi mo kailangang mag-diet. Ano bang problema mo? Nung isang araw lang ayaw mong nakikita pagmumukha ko. Tapos ngayon halos idikit mo na sa mukha ko yung rice cooker mo. Naisip ko lang kasi na masyado akong naging magaspang sa'yo dati. Gusto mo lang namang makatulong sa pinagdadaanan ko. Sana dati mo pa naisip yan. Kaya nga humihingi na ako ng tawad sa'yo. At sana pagbigyan mo na akong ipagmalaki sa'yo itong rice cooker at bigas ko. Iwan mo na lang dyan. Kapag nagutom ako, magluluto ako. Salamat. Hindi pa rin kasi ako kumakain. Pwede kumain ka sa bahay mo. Parlor to. Wala kang makakain dito maliban na lang kung gusto mo ng pangkulot o gunting. May karinderya sa tapat nitong parlor mo. Pwede tayong bumili ng kakainin doon habang nagsasaing. Hindi na. Ikaw na lang kumain kung gusto mo. Doon ka na rin makisaing kung papayag sila. Gusto ko sanang ikaw yung makasabay ko Hindi ako gutom. Pinagkanulo ka agad ng tiyan mo. Ang lakas ng pagkulo Hindi ako pwedeng kumain hanggat hindi ako nagkakaroon ng customer. Kahit isa lang. Tradisyon ko yun sa parlor ko. Oh, sakto naman pala. Kailangan ko rin magpagupit. Ilang buwan na akong hindi nakakadalaw sa barbero. Hindi ako marunong gumupit ng buhok ng lalaki. Pero may kaya akong gawin sa buhok mo. Ano? Pwede nating kulutin. Ano ba namang kulutin? Di naman bagay sa akin maging kulot. Ganyan din ang buhok ni Ate Nadia Nung huli ko siyang kinulot, parehas kayo ng haba ng buhok. Ano, gusto mo ba? Kaya mo bang gayahin eksakto yung buhok ni Nadia? Parang gusto ko nga ng ganun. Mahigit 1 dekada kong hinawakan ng buhok ni Ate Nadia. Ngayon ka pa ba magdududa? Sinimulan ko ng hugasan ng bigas at isinalang na yung sinaing sa rice cooker habang si Sol naman ay hinahanda na ang gagamitin niya sa pagkulot sa akin. Kinuha na ni Sol ang pangkulot niya at binida niyang yon ang ginagamit niya madalas kay Nadia. Sinabi ni Sol na si Nadia ang bumili ng sariling pangkulot nito dahil gusto niyang siya lamang ang gagamit ng mga yon. Naluha ako habang hinahawakan ang pangkulot na yon, na para bang nahawakan kong muli ang mga kamay ng asawa ko. Sinimulan na ni Sol ang pagkulot sa akin at parang nakaramdam ako na gumaan ang loob ko habang ginagawa niya yon. Nakatingin lang ako sa refleksyon ko mula sa kanyang salamin. Nagkwento rin si Sol tungkol sa mga ala-ala niya kay Nadia at sinabayan ko rin siya papadudot. Nagkatawanan kami tungkol sa pagkakakilala namin sa asawa ko. Buong proseso ng pagkukulot ay nakatingin lamang ako sa mukha ko. Hindi ko eksaktong masabi pero parang umaliwalas ang mukha ko noon. Yun marahil ang epekto nung tinanggap ko na ang katotohanang wala na ang asawa ko sa mundo. Tinanggap ko ng buo at may kapayapaan sa aking puso. Nang matapos kami sa pagkukulot ay natawa na lamang ako sa itsura ko dahil nanibago ako. Napaluha akong muli dahil ganon eksakto ang pagkakakulot ng buhok ni Nadia tuwing sasapit ang Pasko. Namalayan ko rin na naluluha si Sol habang nakatingin sa akin
marahil ay naaalala niya si Nadia. Nagkatinginan kaming dalawa at yun na ang simula ng maayos naming pagkakakilala. Naging magkaibigan kaming dalawa at yun ang naging daan para maging masaya akong muli. Nakabuo muli ako ng routine sa tulong ni Sol. Tinulungan niya akong ayusin ang hardin sa bahay tuwing walang gaanong customer sa parlor niya. Si Sol na rin ang nakakasama ko noon sa pagmemeryenda ng pandesal at kape habang ibinibida sa isa't isa ang mga magagandang nangyari sa amin sa araw na yon. Sa gabi naman ay magkakasabay kami ni Laila na kumain ng gabihan. Maski ang anak kong si Laila ay natuwa sa pagbabago ko. Nakita niyang masaya na akong muli kahit na wala na si Nadia. Masaya na rin naman ako kahit paminsan-minsan ay nakakaramdam pa rin ng pangungulila kay Nadia. Pero mas matimbang ang kasiyahan sa puso ko at dahil yon sa pagkakaibigan namin ni Sol Papadudut. Nawawala na ang kulot ng buhok mo, Josefino. Kailan ka papaschedule sa akin? Saka na muna siguro kapag may okasyon na, para di naman sayang. Dumaan ka bukas sa parlor, gugupitan na lang muna kita. Baka mamaya ahitin mo na naman kilay ko ha. Mas bagay kasi sa'yo pag manipis ang kilay. Hindi ka mukhang suplado. Sige, dadaan ako bukas. May aaminin ako sa'yo. Sabi ko na ikaw yung kumain ng huling longganisang niluto ko kagabi no. Amoy pa lang ng dighay mo, alam ko nakarami ka. Sobra ka naman mambintang? Kahit totoo? Tungkol saan ba yung sasabihin mo? Bago mamatay si Ate Nadia, may pinakiusap siya sa akin. Tungkol ba yan sa akin? Gusto niyang tulungan kitang makarecover pag namatay na siya. Gusto niya na ako ang sunod mong mamahalin. Ha? Bakit naman niya naisip yun? Ayaw niya makita maging malungkot ka kasi nga mag-isa ka. Kaya siguro niya naisip yun. Si Nadia talaga. Siya pa ang nagdesisyon kung sinong dapat kong mahalin. Umuo na lang ako, lalo na nung pinaliwanag niya sa akin yung kalagayan niya. May kinalaman ba sa plano niyong yan yung shawl, scotch tape, pandesal at rice cooker? Oo, sinadya niyang iwan sa akin yung shawl para may dahilan ako sa'yo pag pinuntahan kita. Kaya lang di naman umepekto, kaya bumalik ako dala yung scotch tape. Ang daming gamit, bakit scotch tape pa yung iniwan niya sa'yo para ibigay sa akin? Shawl lang talaga yung iniwan niya sa akin. Yung scotch tape akin yun. Wala na kasi ako maisip na dalhin nun. Yun agad yung nakita ko sa mesa, kaya yun na lang ang dinala ko. Pati bigas? Sira talaga ang rice cooker ko nun. Seryoso ako na makikisaing. Pakiramdam ko, napapailing na si Nadia ngayon habang binubuking mo siya sa mga plano niyo. Hindi ko rin naman matiis na hindi aminin lahat ng mga yun. Ayoko naman magsinungaling kasi napalapit na ako sa'yo. Kahit naman di mo yan aminin ngayon, tapos aksidenteng malaman ko rin balang araw, wala naman sa puso ko ang magalit. Ganyan na ba ako kahalaga sa'yo? Malaking parte ka sa paggaling ng puso ko. Tama si Nadia ng nilapitan. Salamat naman kung ganun. May aaminin din ako sa'yo tungkol dun sa scotch tape. Ano yun? Nung araw na pumunta ka sa bahay para iabot yung scotch tape, balak ko nang sumunod nun kay Nadia. Ha? Kung hindi mo ako kinulit na ipagtimpla ka ng kape, baka di mo na ako kaharap ngayon. Baka wala ka na rin kinukulot ngayon. Dapat nga hindi pa ako pupunta nun sa'yo kasi wala akong maisip na dahilan. Pero parang may nag-udyok sa akin na puntahan ka na. Baka si Nadia na yun. Si Ate Nadia na nga siguro. Sol? Salamat ha. Wala yun. Baka kasi tama si Nadia. Anong ibig mong sabihin? Pwede ka bang halikan? Ha? Sige. Matapos ang naging halik na yon ay napatahimik kaming dalawa. Nagkatinginan at sabay na nagtawanan. Natawa na lamang kaming pareho dahil sinubukan naming gawin ang isang bagay na hindi naman dapat. Napangiti kami sa huli dahil hindi naman kami nagkailangan matapos ang halik na yon.
Siguro'y kinailangan lang din naming matingnan kung tama nga ang asawa kong si Nadia kung pwede kami sa isa't isa. Pero mukhang sa unang pagkakataon, nagkamali doon ang asawa ko. Talagang kaibigan lang ang tingin namin sa isa't isa ni Sol. Mabuti na lang at naging klaro na rin pareho sa aming dalawa. Nagpatuloy ang aming pagkakaibigan na parang walang pagbabago dahil sa naging halikang naganap sa aming dalawa. Mas tumibay pa nga ang pagkakaibigan naming dalawa, wala na kaming agam-agam kung saan nga ba kami patungo. Alam namin ang direksyon na pwedeng tahakin ng relasyon namin ay hanggang pagkakaibigan lamang. Sa paglipas nga ng mga taon ay tuluyan na akong naging matatag sa pagkawala ng asawa ko. At hindi ko man inaasahan pero muli akong umibig. At muli kong naranasang maging masaya sa piling ni Angie. Nakilala ko siya noong minsang dumalaw ako sa parlor ni Sol, regular customer na pala ni Sol si Angie. 5 taon lang ang agwat namin sa edad. Unang tingin ko pa lamang sa kanya, alam kong siya na. Siya na ang babaeng muling magpapasaya sa puso kong matagal nang nagtatago sa lahat. Pinakilala siya sa akin ni Sol at naging tulay nga rin si Sol para magkaigihan kaming dalawa ni Angie. Hindi man nagkaroon ng katuparan ang kagustuhan ng asawa ko na mahanap ko ang bagong pag-ibig kay Sol, pero nakatulong naman si Sol para mahanap ko ang sumunod na mamahalin ko. Panalo pa rin kung tutuusin at alam ko kung nasaan man ang asawa ko sa ngayon, masaya siya dahil hindi na ako mag-iisa. Maraming salamat Papa Dudut sa pagbibigay ng pagkakataon sa akin para maiparamdam ko ang minsang lungkot na pinagdaanan ko. Mas gusto kong lalong magpasalamat dahil pinakinggan at nakisaya kayo sa mga panahong nakabawi na ako sa lungkot. Isang malaking karangalan ang mapasali sa inyong number 1 na programa, ang Barangay Love Story sa Barangay LS. Maraming salamat po. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Josefino. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever